Magandang araw mga ka-maintenance. Ayan, ang ganda ng panahon ngayon, no? Mainit, masarap maligo. So ayan, may another maintenance job na naman ako rito. At yung aming pool light ay nagtitrip ang kuryente kapag sinwitch on ng mga guests. So i-check ko yung connection kung anong problema. So ito ang butas, ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan, nandiyan ang connection ng mga ilaw. Nandito pa yung isa. So ayan, i-open natin, ma-check kung anong problema. Alright. So yun guys, tingnan natin. Ayan, pinasok ng tubig mga guys. So kung makikita nyo, ayan, may tubig. So yan ang problema, may tubig. I-check pa natin yung ibang problema nyan. Alisin ko muna yung tubig na ma-check ko yung wire kung may mga sirang kuryente. So yun mga guys, gagamitan ko lang ng sponge to para masipsip yung tubig sa loob ng butas. So yan. So ayan, tingnan nyo guys yung tubig, oh. Ayan yung tubig na nakuha ko sa loob ng butas. Kaya pala siya nagtitrip yung circuit breaker kasi may tubig. Titignan ko yung wire, baka mayroong mga putok na kuryente kaya nagtitrip siya. Check ko pa. And then titignan ko kung saan nagagaling yung tubig. Isisil ko yung butas, baka mayroong tagas yung yung butas nito. Pero of course naka switch off yan, hindi natin ihipuin yan ng hindi naka switch off kasi delikado, kuryente yan. Naka switch off na ang circuit breaker niyan. So yun mga guys, bukod sa pinasok ng tubig, kaya nag short na yung kuryente. Kaya pakita ko sa inyo, tuturo ko lang si kuya, nasunog na yung wire kaya nagtitrip yung kuryente, yung circuit breaker. So yan, putol na yun. So yan na lang ang gagawin, i-remedyohan natin. Alright. So ayun guys, nadugtungan ko na yung wire na nasunog. Ayan, hinabaan ko na. Dito yung connection niya, ayan, dito, tsaka dito, ayan. So isisil ko na lang yung butas, yung dinadaanan ng tubig. Alright. So yun guys, isisil ko na lang itong butas na to. Ayan, kung nakita nyo yung butas na yun, nagdadaan yung tubig. Pero konti lang naman. So lagyan ko na lang ng silicone.
nakasil ko na yan. So gagawin ko na lang yung cover. Yun, okay na. Ito nga pala yung ilaw niya, papakita ko sa inyo. So ayan, kaso hindi natin matetesting maliwanag, hindi natin makikita. So mamaya pag dilim, check ko na lang ulit kung gagana ba yung ilaw. Alright, so ayun, medyo madilim na, matetesting na natin ngayon yung ilaw kung gagana ba. So switch on ko muna. So yun mga guys, gumagana na yan. Okay na, may ilaw na. Makikita nyo yan. So ayan yung ilaw. Check uli natin. So ayun, may ilaw na. Success ang ating project. Alright.